Kalinga, papunta kami kay Lola So Sweet, mga kalingap. At nakita na namin ayan o, ayan yung matanda si Lola. At ayan po si Lola So Sweet. Raquel, good morning, good afternoon. I'm so happy because this Christmas. Oh, tagay na kami. Tagay na kami. Lola, bakit ka naglalayas? Oo, gagalong ka. Uy, Merry Christmas. Iyan ka mag-anak ko doon. Doon nga hindi ako pinapatulog kasi happy susi. Mabuti ka pa, hindi ka takot sa patay. Hindi ako takot sa buhay. Hindi ako takot sa patay. Patay man na yun. Ikuhan kay kagawan mo yung tapapan niya. Apo. Tapos, Pinakausap ka kasi, Punta na ako kaharapin mo doon. kasi. Pinakausap ka. Oo. Kausapin Lola, ka. saan ang bahay mo? akala ko may pamasko ako ngayon. Wala pa. Wala man po ikaw sa bahay niyo. Dapat nasa Okay na, bahay. basta happy lang ako. Tapos, Tinatanong ko na sa bahay mo, ituro mo ka sa bahay mo. Isama mo sa bahay, sa harong mo. nakita mo na ang bahay ko. Nakita mo na. Pag naghahangin, nagkapapalakpak. Punta po tayo sa bahay niyo, Lola. Oh, Ate Susi! Hoy! Mahala ka kasi ito, kailangan kalabit eh. Yung nga ng bahay ko. Ibahan niya ito ka mo dumaan sa inda. Baka may aso doon. Halika na. O, doon na lang sa Ano na? bahay. Happy Christmas! Ito talaga, grabe para smile mo kaya. Yung papangking ko, ganyan na. May anak ito, 2. Tapos yung panganay, nasa opisina naman. Iyak ko sa bahay kasi hindi nga ni ako nakapunta doon. Ang sakay kasi 4 na bisis, Naga, Pili, Baaw, tapos Bulas. Ano na, Merry Christmas! Merry Christmas, nanay. Diba na, di na Pasko, pumunta na kami. Nanay, pumunta na po kami, nanay. Baka masagasaan tayo dito, Lola. Wala, masasagasaan tayo dito. Galing ako doon sa sa may patay, naka-4 na baso akong tagay na whiskey. Oh, sabi ko ba, Yes, I'm so, no problem. Ay! Dito tayo sa Go, tabi. go, ayan na o. May basa dyan, may basa. No problem. Hoy! Nag-inom ka, Lola! When you drink alcohol, sabi ko sa'yo, bawal mag-inom ng Hindi, alcohol. ganito yun. Oh. Pag ako kaya halimbawa, hindi ako Lola, nagka-vitamin. lasing ka. Nainom ako. Tapos pag nakainom na ako na 4 na baso, tapos wake up na. Wake up. Wake up in the morning about 5 o'clock. The chicken, titiraw ang palan aga bukas na. Wala, baka masagasaan Lola, tayo. panilasing ka, hindi kita mabibigyan Oh, ng walang pumasko. walang regalo. Sabi mo, kung hindi ka iinom ng alak, ay walang regalo. Okay na ito sa akin. Walang problema ito. Walang problema. Iyo, walang problema ito. Kasi iyan na, kung bagay yan naman ang kaligayahan ko sa buhay ko, yung asawa ko, hindi ito para inom, ay bakit namatay? Ay. Uto na sa hibin. Pero Lola, masama pa rin mag-inom kasi ano ka na, may edad ka na. Ang iniinom ko man lang, itong, nag-inom nga na akong malaking Red Horse na ganyan, ubos ko baga. I'm so happy. Lola! Kaya pa mag-inuman ng Lolang isang Kasi Lord? ito, ganito. Yung anak kong kabal nandoon sa Karingo. Hindi nga tayo sa tabi. Sampo tayo. Doon tayo sa bahay niyo, Lola. Saan mo doon sa bahay mo? Sa Yung bahay. nga ni sa bahay. Kaya doon sa amin sa bahay. Para makita Huwag mo yung bahay pita mo. sa bahay ko kasi Oo, para pangit. makita. Hindi na Walang pipinta problema bahay. Basta ang tao ayos ang pakikisama sa kapwa. Di ba? Yung gulay niya. Lola, parang you're drinking alcohol, Lola, ha? Ha? Bad ka na, Lola. Very bad. Bad, Lola, yung body. Huwag mo Drinking. na dito.
Hindi ako pinapansin, okay na, no problem. Duman sa patay, may patay kaya doon, kamag-anak ko yun. Ang sabi ni Raquel, at si Susi, dito ka na matulog, mabuti ka patay, hindi takot. Hindi ako takot sa patay, takot ako sa buhay. Lola, saan ang bahay mo, Lola? Sabi nga ni, may ibibigay sa amin ng pamasko yung taga-dait ng mayor. Wala man, bukas pa daw. Oy, pero kami, Lola, may ibibigay kami. Kaya kawawa, sabi ang mga Pilipino. Ang sabi ka, Amerikano. Ang mga Pilipino, karamihan daw, very poor. Poor Filipino, you know what? If you wanna give away, you please give. Don't tell nga, you come back. No. Tapos you go home na naman, and then you come back. Isus, patawarin. Pero kami, Lola. Mayroon. You drink kay. Inom na ulan. Anong ulan, Lola? Ito? Huwag sa atip kasi marumi yan. Pero sa ulan, Lola, sa ulan. Malinis ang ulan. Malinis yan. Bakit ito na Mahal yan malinis? sa Panginoon. Oy, Ihiyan ng Panginoon. anong init? Puti, Lola, kala ko, Lola, malinis na. Malinis yan, Lola. Malinis yan. Malamig pa yan. Iniinom niyan dati, Lola? Iniinom niyo rin yan? Hindi ka, bubuksan ko na lang ang uso ko para nakaganyan. Hindi nakainom na itong ulan. Oh. Para ang abo ko magraralambot. Tapos pag banggi, maganda na ang tulog ko. Kaya gamot yan. Gamot pa yun, Lola? Maganda pala yung Lola sa sa... Magkakasakit ka, Lola, pag nagpabasa ka. Lagi daw, Lola, inom ka na ng gamot. Lola, inom ka na ng gamot. Lola! Totoo, nainom mo ng gamot yan, Lola? Na, Gamot yan? narin. Yang ulan? Gamot yan. Ganda ba sa bahay niyo? Ang tabayaan mong bahay na yan. Kaya ba, maganda ba bahay niya? Ang basta malaga, nakikisama ko sa kapwa ko tao, di ba? Oo, Lola. Yan. Maganda yan, Lola. Maganda. Pero Lola, wag mo kakahilo ang bahay niyo. Ganda, Lola. Maganda. Paano hindi ako mag-alaga ang aso? Pati panty sinusungkit yan, inanakaw ang panty. Wala ka ng panty, Lola? Wala ka ng panty? Wala ka ng panty, Lola? Mayroon. Oo. Mayroon akong panty yan. Pagkawiwi ka yan, one day, palit ako, 4 na palit yan. Aram mo ang old na. Ang ihe, medyo iba-iba na amoy. May iba din ang color. May pink, may black. Oh, yan. Oo, Lola. Anong... Matagal na akong nagtrabaho sa Amerikano for how many years? 12 years yan. Iyan si Gloria Diaz yan, nagtrabaho yan. Ang among ko 5, puro yan kano, pero behave ako. Maabot na yan. Susi, yes sir, I love you, embrace. Iyon. What the... Sad naman. Hindi pamasko, man ako may pamasko. napatintanda, oh. Ay, Lola, may pamasko, Lola. May pamasko kami sa iyo. Oh. Lola, magbibigyan ang pamasko. Oh, bigyan ka ng pamasko. Oh, ayan na. Pamasko, ayan na, Lola. Wala ko yung ano. Ay, hindi, oh, Lola. Ano natin naman, Lola? Ayan na yung pamasko. Pinay lang. Bibigyan ka ng 5 piso, Lola. Lola, Pinagyan ako na. Sibugol na yan. bakit, Lola? Ano, di na naman pagpil. Lola, Ano, pamasko. 5 That, pesos. another, oh, wow. Wow, Kawawa congrats. naman 5 piso No, man lang. that's good for you, Lola, kasi nainom ka. Oh. Oh, Oh, ito pa, Lola. oh. Lola. 10 na, Lola. Oh, yeah. Ah, tama, hindi pa lulipap. Yeah. Lollipop Yan, lang. marami pa. Marami pa, oo. Oh, yeah. Kung mayroon Piso, naman. piso, Lola. Ay, abana, kawawa naman. No, Lola, no, that's not. Si Ate Nita, binigyan mo ganyan nakakawon. Pampers! Lola, ito. Oh, yan, do. 15 na. Oh, this size na, Wala Lola. ako nagagamit pampir. Oh, Panty lang. kaya nga, Lola, that is not, oh. Kaya, pampers. Pampers, Lola, yung pampers. Binigyan pa baga ninyo ng itong pampir baga. Kaya nga, yung lang Tapos pampers. itong plastic bag na Lola, itim. ito pa. Ayan na, Lola. Sa Lola, parami ng parami, Lola. Oh, Lola. Ah. Patawaran na mag-anak na yun.
Pag-iit lang, 5, 10, 15. Si, Dami na yan, Lola. Ayun na naman. ay, Lola. Ayan, dami na, Lola. Oh, pambili mo na yan. Bili mo yan, Lola, ng sardinas. O, Lola. Oh. Oh. Ayan na, Lola. Palaki na. Parami ng parami. Ayan na, ha? Kawawa naman. Poor susi. Oh. Lola, nag-iisa ka na, Lola. Ha? Nag-iisa ka O, ito, na. Lola. Ito pa. Ayaw pa, Oo, dinadag. ano pa? Padagdag, Lola. Ang bahay ko, kawawa naman. Hindi okay lang, Lola. Ayan na nga, Lola. Binibigyan ka na lang. No, Lola, din say. Huwag ang guwapo kaya nindo kaya. Don't say that, Lola. Don't say. Oh, inuubo ka na, Lola. Oh, okay. Tapos na, Lola. Lola, another. Ay, Lola, parang naiiyak ka na, Lola. Siguro na naman, dalawa na naman. Lola, Lola, wag ka nang mag-inom ng alak, ha? Hindi. Don't drink alak Dami na, na. oh. Oh. Binigay niyo sa akin na ibinili ko ito ng Adolf Beer brand. Oh. Hindi nga di ako nag-inom ng kopi. Ang kopi ko, Hmm. rice kopi. Kasi I don't want maano ang ice ko. Malayo pa yan. Nakikita ko na ang tao na Oh, yan. wabe, nakikita mo na kami, Lola. Okay Meron na pa ako. kaming regalo, Lola. Kasi ganito, Lola, may May regalo regalo pa pa kami kami. sa'yo. mahina kaya ang pagdinig. May regalo pa po kami. May regalo pa kami, Lola, sa'yo. Gusto mo makita? Ngayon, Oo, ngayon na. Gusto mo? ngayon may regalo pa ngayon. Meron pa. Oy, salamat Lord naman. I'm so happy today because this Christmas it's raining na pati. Dito na tayo sa... Balon yan, balon, Lola. balon. Ito na yung bahay. Bahay niyo, Lola. Sabi Lola, ko, ito na yung bahay nyo. Ito na yung bahay nyo. pangit baga-bahay. Kasi nagbagyo man Hindi nga niya ni, pangit, Lola. nagbagyo nga ni Ian. Kala mo na itong magbagyo, wala ako dito. Doon ako sa kamag-anak ko. Taintero yun naglala. Ayun na nga ni Ian. Ito yung na-close open. Yan yung, Lola, na-close open, Lola. Yan. Close open? Kaya pag umuulan lang sa loob. Okay na ito. Lola, Wala nandito nang na yung problema ano. na yan. Basta, Nandito na yung regalo. Lola, ito yung regalo mo. ito kayang matanda, mahilig kay itong mag-usang. Lola, ito na, may regalo kayo. Eh, Lola, oh. Diyos ko, patawarin kita Yan. sa Diyos. O ano, supira ko. Ayun, Lola. Pagkain yan, O, Lola. nasaan na yung pera nyo, Lola? Nawawala Wala na yung pera ata. mo, Lola. Ito, ano to? Maraming salamat. Biscuit, Tinapay, gatas. gatas, Anchor. May Anchor. Ayan, oh. May Ayun, Anchor. Lola, regalo mo, ha. Gatas, Anchor. Yan, picture, Lola. I'm so happy. Merry Christmas this year. Oh, may biscuit pa. Oh, may gatas na. Sigurang duman. Gatas pa yung Lola. Sigurang doon binigyan niyo si Matanda duman. Puntahan natin po, bibigyan natin, Lola. Bibigyan na rin po. So wala Kahit man na dito nga sa bahay nyo, Lola, oh. Ano na? Yung ang Doon na bahay tayo mo, dun sa ano. nakita mo naman. Oo, dun. Merry Christmas, Happy New Year. Salamat. Iya. Para. Ano, salamat, Lola. From the bottom of my heart. Ito, Lola, oh, yung laman ng isang regalo Wala mo. naman akong heart feel. Wala naman akong anong ganyan. Ito, may... Ano yan, Lola? Pati-panti, maraming salamat, Lord. Paano, ano Kasi ka? Ganito. dapat makita yan. Oo. Ito pa, Lola, oh. Oh, dester yan, Lola. Yeah, Lola. Malambot yan sa ano, Lola. Hmm. Picture natin, Lola. Picture. 1, 2, 3. Click. Yeah. Yan. Pupuntahan natin si si Lola Mamerta. Pupunta na natin. Sasama ka pa ba doon? Kasama ka. Ilagay mo dito. Bibigyan din natin ng pamasko. Iwawaklat ko na yun sa bahay. Iwawaklat ko Hindi. na sa bahay. Ito, bibigay natin Hindi, sa ang gagawin ko kanya. po, dadalhin ko lang po din. Sa babalik na po namin. Hatiin, Lola, hatiin. Joke lang, Lola. Kaya uwi ko rin to. Joke lang Akala sa'yo ko yan. ito sa akin na Hindi, ito. mo joke lang po. Ay, sa'yo yan, sa'yo. Joke lang. O yan, sa'yo yan, Lola. Doon yun na, Lola. Pasok nyo na. Papaskuhan din natin. Bibigyan din natin ng regalo, Lola.
Ikaw na lang mag-ano, baka mapagalitan na naman ako. Lola! Lola Mamerta! Oo, nandito na si... May regalo po. Ay, itong regaluhan mo, matandang ito. Meron na po. Lola! Matbo. Ano yun? Bawal ka mag-RC. Ay, sige, iyo po yan, sir, ang paborito. Ay, Yan ang ngunyan mo na. paborito kayo, paparpilit nga ni ako. Na ano ako dyan, nadamag. Kaya pagpasok ko matagal. Sabi ko, pagdating ko, nandito na ang mga mababait na may ghost. Sino man ay iyan auto. Ah, oo. Sa lola, hindi yan sa amin lola. Ha? Hindi yan naman sa amin yan. Ay, May regalo kami, Lola. Lola, may regalo kami sa inyo. ano, Kaya nagbigay ah, naman. ano gara rin, ito mayroon ng regalo. Oo, sabi na Mapagalitan naman ako kaya na ang putas, lola. Ah, yeah! Wala ka nito! Wala ka nito, lola! Ano gara? Lola, wala ka nito! Ay, iyo, wala Wala tala ka! ako. Hindi pwedeng gaito si lola kasi Dada dapat sa ganyan. lantak ka. Hindi, wala ka! Wala ka niyan, lola. Hindi ka pwede niyan! Lola, ito pa! Ito po. Parehas lang kayo niyan, lola. Parehas lang. Ito pa, lola. Duster at pante. Lola, hindi sa'yo to, lola. Mayroon ka ng mga prutas. Wala ka pang prutas? Mayroon. Huwag mo na naman sabihin, binigyan kang panty, hindi ka naman magkasulta, pampir na naman ang May ginagamit pante ka dyan, lola. Lola, oh, Ilang pante? Yeah, isang ano yan, lola. Ay, salamat. Sa mo yan, baka na naman, ibigay mo yan. Ito pa, Lola, oh. Dito man lang ako Ito, sa bahay. suot mo na to, Lola. Ay, iyo. Maganda pa. Pamasko na palan ito. Ito ay maganda. Ikaw may igwa ka man kani. Igwa ko blungan ni bluman. Igwa ka. Ang palang. Pagad man ako kayo ni kadikit man lang. Oh. Wag mo bibigyan yan, lola. Ah, Wag mo bibigyan. sabi ko maagad ako kay itong ubas. Bakit gusto mo ba? Gusto mo? Ubas nga ni Gusto mo nga? Bigyan ng ubas yan! Ano ibigay niyo, lola? Darling ko walang ubas. Ubas. Tapos ano pag gusto mo? Wala akong ngipin. Ito, lola! Meron ka na. Red. Oh, haring king. Haring king. Jesus, Okay, lola. Mayroon ka na, lola, ha? salamat. Mayroon ka na. Kala mo, wala ka, no? Never to forget, I stay forever in my life, Lord. Binigyan kaming pamasko, kawawa. Pero lola, Sa biyaya na natanggap nyo. Panginoon, dinggin mo aming panalangin. Kaming 5. Naghintay kami na pagdating nila. Orog sa gabos. Salamat po ang ibinigay mo. Maraming salamat. Ika na po ang magbigay sa kanya ng kaulangan ng trabaho. Iyang tabang niyan sa mga Itong nagpupunta dito, isa'y pangalan mo? babaw ng Joel Joel po. po. Joel. Si Joel at saka si... Pangalan mo? Alvin po. Alvin at si Joel. Palagi pong inaano kami, binibigyan ng pag bibigyan. Ang marami para anak yan, 10. Dahil nagsusubayan. Ikaw ilan man anak ninyo, ilan? Good, as family planning yan. Iyan ang gusto ko sa mga ganyan, nagpa-family planning yan. Ako, lola. Ibabayad ka, Ilan? family 10. Dae. Hindi, ang gusto kong sabihin sa kayan, 10. Ako, 4. Family planting, apang ganyan. Duwang Sa iyan babae, ang duwang bayan. lalaki. Family Duwang babae, nanay, ano? Dalawang babae daw. Sa ikaw, nanay, ilan anak mo? Tama na yan. Ilan? Ako, kung hindi man kaya ako nakambalan, kaya 2. Dalawa. Isang ang edad ko noon, 34 sa Pampanga pa. Oh. Lola. 1980. 81 si Santi. 82 si GC.
Tapos nag-uwi na kami dito sa Pambuan. So edad ko 44. Ay kambalugod. Pero salamat, iyan na nagtutulong sa akin. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan